Saan ng kanluran na aking pinagmulan? At sila'y nalito, ba't daw ako nagkaganito? Kung ano ang dahilan, ako lang ang nakakaalam. Magulang ko'y ginawa na ang lahat ng paraan upang di mahiwalay sa aking natutunan. Subalit iniwan ko at ibigay ang karangyaan. Kung ano ang dahilan, ako lang ang nakakaalam. Ang musika